Hi, this is Arnold Subastil and welcome to my random channel. Today we will proceed sa lesson 2 ng Introduction to Programming series natin. Ngayon pag-uusapan natin ang tungkol sa flowchart. Let's begin. In my opinion, mas tama pa rin sa isang programmer na magsimulang mag-aral ng flowchart kaysa mag-dive in agad sa coding. Dahil sa dalawang rason. First, is hindi lang sa algorithm magagamit ang knowledge sa flowchart, magagamit din siya sa process flow kung balang araw na magagamit sa project management. Pangalawa, unang hahasain ang logical skill ng estudyante sa flowchart bago ang memorization ng code. Once na masanay ang isip ng mga bata sa logic, magiging madali na sa kanila ang magpapalit-palit ng programming languages dahil sanay na sila sa basic logic. Next, nasabi na natin sa previous lesson kung ano ang flowchart. Flowchart, graphical representation of an algorithm, while algorithm is a step-by-step process on problem solving. Basic symbols of flowchart is this one. Symbol yung parang oval is the start and the end. An oval represents a start or end point. So ito yung begin and end natin sa flowchart. Next is the arrows. A line is a connector that shows relationships between the representative shapes. So ito yung mag-indicate kung saan papunta yung next flow. So yung first end niya is dun sa beginning and up to the next shape or process. Next one is a parallelogram for input and output. Represents input or output. So kapag manghihingi tayo ng value from user na i-input sa variable, ilalagay sa variable, ito yung gagamitin natin. As well as, gagamitin natin sa pag-output ng data like printing, text, para makita ng users yung output ng program na ginagawa natin. And a rectangle represents a process, this one. Process, meaning kapag start na tayo ng algorithm like adding numbers, yung mga equations, formula, dito yun sa process. Changing values ng variable sa process natin siya ilalagay. And the diamond indicates a decision. So, dito sa diamond, ito yung magsisplit into two yung arrows kung saan papunta. Kung na-fulfill yung condition sa loob ng diamond, then mapupunta siya sa isang arrow which is yung answer is yes. And kapag no naman, mapupunta siya sa arrow na ini-indicate yung no. Meron sa graph na hindi nasama which is ginagamit din natin is the preparation or initialization. Dito nilalagay yung initial values ng mga variable. Like, for example, meron tayong variable na counter. And dito natin unang i-indicate yung first value ng counter. Usually, 0. So, yung mga initial values ng mga variable bago sila ma-process, bago mag-flow yung flowchart. Dito natin ilalagay yung initial values nila. And usually dito ko ginagamit yung declaration ng variables na kailangan. Pag-usapan natin yung variables sa next lesson about variables and constants sa next lesson kapag gumagawa na tayo ng flowchart. Basic example of flowchart is this one. So, basic processing ng flowchart natin ay ipapakita niya yung start, which is itong oval, and then yung arrow sasabihin na papunta tayo dito. Example to ng problem solving like paano kapag naghahanap tayo ng isang bagay. Kumbaga ito yung flowchart kung paano tayo maghahanap ng isang nawawalang bagay. So the process is look for the lost item. And then the next one is the question, did you find it? Yes or no. So kapag hindi mo pa siya nahanap, no. So next question is, do you need it? Kapag yes, kailangan mo siya. And then babalik siya dito sa process na look for the lost item. And then, did you find it? Kapag nahanap mo na siya, pababa na siya dito sa yes kasi nandito na yung arrow. And then, the end is stop looking. Let's say for example, hinahanap mo yung object and then did you find it? And then, hindi mo siya nahanap. Then, pupunta siya dito sa no. And then, do you need it? And kung hindi mo naman siya kailangan, pababa siya dito sa no and then stop looking. So, nakikita natin dito sa flowchart yung process flow
ng gagawin natin about sa kung ano yung process na dapat gawin ng isang taong naghahanap ng isang bagay. So, kung mapapansin nyo, hindi pa arithmetic or may mga wala pa dito yung mga variables, yung mga equations, but just to represent the process flow of a flowchart, ito yung pinaka basic example niya. So, meron tayong i-view na tatlong type ng processes para sa paggawa ng flowchart. Meron tayong procedural, conditional, and looping. Ito yung mga gagamitin natin sa paggawa ng flowchart. Procedural, ito yung process that ends in one flow. So, start and then the end. Wala na tong ibang if-else, wala na tong about condition. Basta, yung equation niya is from start to the to the to end. Sa conditional naman, ito yung gugamit ng mga if-else, may mga condition, and may two different outputs. Sa looping, ito yung flowchart na gagamitin. Example ng looping is yung pinakita ko kanina. This one. Ibig sabihin, iikot siya ng iikot sa process until ma-meet yung condition na kailangan. Until hindi na-meet to, so hindi siya titigil sa pag-ikot, kaya siya looping. Pag-aaralan natin siya sa mga susunod na lesson, magkakaroon ng tigi-tigis ang lesson dito and magbibigay ako ng mga examples and how to test your created flowcharts para matest natin kung working yung arithmetic, working yung algorithm na gagamitin natin sa problem solving sa mga problems na ibibigay sa atin. That's it for the introduction of flowchart. See you sa lesson 3 regarding procedural flowchart. Thank you.